Alright mga batak, at ang vlog ko na to ay ang pagkuha ko ng reaksyon sa pagkanta ni Alamid dito sa Dibon ni Kusina Girl. Ayan, tunghayan nyo po ang magiging reaksyon ni Rica sa pagkanta ni Alamid na nakakakilig. Ayan, at may binitawan siyang salita dito. Ayan, tunghayan nyo mga batak. Alright, at samahan nyo po ako hanggang matapos ang vlog na to. At pasensya na po kayo at itong video na to ay may back music kasi ito po ay may mga tugtog dahil sa may kasiyahan dito sa uh, lugar ni Kusina. Dibo po niya kaya may malakas po ang tugtog. Pasensya na po kayo at nilagyan natin ng back music.
Shout out! Shout out mga karika! Yan mga karika, shout out! Yao na po. Kayo maglakad ni Alamid kasi. Magtukoy na lang po dito sa may lamisa. Ayan. Ang sabi ko nga ni, may games Shout out mga karika, tayo. happy wedding! About to sa debutant. Mga question about sa debutant. Hali sa debutant. Di po pala, hindi wedding. Pasugit akong sama. Ayan, ang sasagot po, pupunta lang dito sa unahan ng... Okay? Inchente? Kukunin lang yung mic. Ayan, first question. Ano
Ano ang kumpletong pangalan ng ating debutant? Paunahan lang po sa microphone. 1, 2. Hello, walang araw? Oh my God. Again, ano po ang kumpletong pangalan ng ating debutant? 1, 2, 3. Ayan, may nasagot si Ate. Ate, anong pangalan? Angela de la Peña Paris. Totoo ba? Ayan, thank you so much. Dahil kapatid pala siya. So, nadaya tayo. Ayan, may surprise gift ako. Ayan, ito oh. Pampasakit ng ngipin. Next. Ano ang kulay na paborito ng ating debutant? Again, 1, 2. Balakbak. Sweet feelings, sweet feelings. Joke lang. Joke lang yung mga kabatang. Ba't ang hina? Siyempre, mag-ano. Kaya ano pa yung hanapin pa yung request na kanta. Mga kabatak, at kakanta si Alamid at kulang natin ang reaction ng mga ano dito. Reaction ng ano kanya, BB cake. Ito po reaction. Wala ba kayo mga kamoy? Wala ba kayo mga kamoy?
Sunod sa Pascual Masbate. She wants to be a teacher someday. She loves red color. Once again, our invital is Ajira D. Pahit. Please, for a round of applause. Now request everyone to please study the letter here to reply. Miss Janaika Alboro. Ilan taon ka na ba? Please stand everyone. Ganda ng tanong ko. Pinagtatanong mo na ba yan, hindi pa? Ilan taon ka na ba? Mag-20. Akala ko sabihin, 17 pala. Alright. Ano lang yun? To present to us at PM. The name, Father, the Son, the Holy Spirit. Alright mga patak, at sana napasaya namin kayo dito sa reaction video na to ni Rica para kay Alamid na ang napakaganda ng kanta, mensahe. Yan. At sinayawan pa ni Rica. Alright.